guys! Welcome to my channel. So today video guys, ang aking share ay ang pagluto ko ng cheesy onion rings. So ayan, ito ang aking ingredients. Ayan, ito yung onion ko. Ayan, onion rings. So gagawin natin ito siya. Narahiwa ko na ng pabilog, pa rings. So ating cheese, ang ating egg, ayan. Tapos, ang harina, may flour. At saka mayroon din tayong breadcrumbs, yan. Ididip natin ng oil, yan. So, first na gagawin natin guys, ay kukuha tayo ng mga maliit na rings, onion. Tapos, ibibilog natin ang cheese sa onion na to. Example, ito po guys, iyan. Ibilot natin dyan. Para cheesy ito. Yan, dalawa. Tapos, ang gagawin naman natin, hahanap tayo ng medyo malaki. Rings. Ganyan, ipapasok natin siya dyan. Diba? Yan, gagawa muna tayo ng mga ganyan, mga busi natin paggawa. So yan guys, ang aking nagawa. Ayun. Tapos ang gagawin natin, ilalagay muna natin siya sa freezer for 1 hour. So ito na guys, after 1 hour na nilagay ko sa freezer, yan, ready na siyang iprito. Iprito ko na siya. Pero bago lahat, ilisasawsaw muna natin sa itlog, harina, at breadcrumbs. Okay, so yan guys. Ipiprito na natin yung onion rings. So papainitin natin ng mantika ng hanggang 350 degrees. Yan. Ilagyan natin na ng mantika. So ganito siya. Isawsaw muna sa harina and then itlog. And then breadcrumbs, and then itlog uli, tapos breadcrumbs. Ayun, ganun lang siya. Sunod-sunod. Sausaw sa harina, sa itlog. Ayan. And then, sa breadcrumbs. Tapos, egg uli. Ayan. Tapos, breadcrumbs ulit. Ganun lang siya guys. Tapos, i-deep fry na natin siya. 350 degrees na siguro to. Subukan natin itong isa. Ayan ang tsura niya guys. Ayan. Ayan. So, ito guys ang tsura niya oh. Ayan. Cute, diba? Tapos, sa isang plate, pwede mo siyang i-drain yung ano. Lagyan ng paper towel. Ito guys, ang aking first cheesy onion rings. So, gagawa pa tayo na. Ang cute, diba? Parang donut. Ito yun guys, so ang aking cheesy onion rings. Ayan, mamaya-maya i-plating ko na siya. Itatapos ko lang pag-prito. At ngayon, gagawa tayo ng dippings na. Pwedeng marinara sauce, pwedeng ketchup and mayonnaise. Ayan, so ito na guys, ang aking cheesy onion rings. Ayan siya, may cheese. Inisprinklean ko rin ng parmesan cheese. Ayan, para mas lalong level up. Pwede to siyang snack. Ayan, or appetizer. Ayan. Tapos ito yung aking dippings. Mayonnaise and ketchup. Ayan.
Tapos, sprinklean ko rin ng Parmesan cheese. So, kung nagustuhan niyo po ito ngayon ang aking ibinahaging recipe ngayon, please give it a thumbs up. Subscribe na rin po kayo sa aking channel. Na rin po notification bell para updated po kayo tuwing ako may bagong video. Thank you for watching, guys. Until the next one. God bless everyone.